December 10, 2021. Inihayag ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles ang bagong IFT Resolution Protocols number no. 153. Narito ang pagpapatupad ng IFT para sa mga Pilipinong uuwi ng Pilipinas. At para sa karagdagang impormasyon, pakinggan at panoorin ang video na ito. Na escalate po ang bansang Portugal sa red list simula 1201 AM ng December 12, 2021. Kailangang sumailalim sa testing and quarantine protocols for red list countries, territories and jurisdictions ang mga pasahero na nanggaling sa Portugal within 14 days immediately preceding arrival in the Philippines those who arrive on or after 12.01 of December 12, 2021. Mamaya ay idedetalye po natin kung ano ang testing at quarantine protocols na ito. Simula 12.01 a.m. ng December 15, 2021 naman, hindi na papayagan ang pagpasok sa Pilipinas ng mga pasaherong galing o nanggaling sa Portugal sa loob ng labing apat na araw bago ang pagdating nila sa Pilipinas. Anuman ang kanilang vaccination status. Ang papayagan lamang ay ang mga Pilipinong bumalik sa bansa via government-initiated repatriation, non-government-initiated repatriation, at bayanihan flights. To repeat po, starting 12.01 a.m. on December 15, 2021, only returning Filipinos will be allowed to fly in from Portugal, whether it be via government-initiated repatriation, non-government-initiated repatriation, or bayanihan flights. Sa mga pasaherong dumating naman bago ang December 12 at kasalukuyang sumasailalim sa quarantine, kailangan nilang makumpleto ang pinairal na testing at quarantine protocols nang sila ay dumating sa Pilipinas. Pumunta naman tayo sa testing at quarantine protocols ng returning Filipinos na pinayagang makapasok sa Pilipinas via government-initiated repatriation, non-government-initiated repatriation at bayanihan flights mula sa red list. Unahin muna natin ang fully vaccinated individuals kailangan magpakita ng negatibong RT-PCR test taken within 72 hours prior to their departure from the country of origin ang mga pasaherong darating sa Pilipinas galing sa ibang bansa Kailangan din po nilang sumailalim sa facility-based quarantine with an RT-PCR test taken on the 7th day They may be discharged from the facility upon release of a negative RT PCR test but shall observe home quarantine until the 14th day of arrival with day of arrival being the first day. We urge those required to observe home quarantine to really do so. As we have stressed the past few weeks there may be a drop in new cases but we cannot be complacent. Alang-alang sa inyong mga mahal sa buhay paki-observe lamang po. Ito. Ito naman ang protocol para sa mga unvaccinated, partially vaccinated or those whose vaccination status cannot be independently validated. Kailangan magpakita ng negatibong RT-PCR test taken within 72 hours prior to departure from country of origin. Ang mga pasaherong darating sa Pilipinas mula sa ibang bansa. Kailangan din nilang sumailalim sa mandatory 10-day Facility based quarantine with RT PCR testing on the seventh day. They may be discharged from facility only upon completion of the 10 day facility based quarantine, regardless of the negative RT PCR test result. And plus, they shall observe home quarantine until the 14th day of arrival, with the day of arrival being the first day. Wulitina na po namin. ang susunding testing at quarantine protocols ng mga bata or minors ay ang testing at quarantine protocols ng magulang or guardian na kasama ng bata sa biyahe, anuman ang vaccination status ng bata. Ang mga batang may edad, tatlo at pababa, saan mang bansa sila galing ay hindi na kailangan magpakita ng negative RT-PCR test result bago ang boarding maliban na lamang kung makikitaan ng sintomas ang nasabing bata. Sa mga pasahero naman na nag-transit lamang sa mga lugar na nasa red list, hindi sila maituturing na galing o nanggaling sa lugar na iyon kung sila ay namalagi lamang sa airport at hindi na clear na pumasok ng immigration authority sa lugar na iyon. Pagdating ng Pilipinas, ang mga pasaherong nag-transit lamang mula sa lugar na nasa red list ay kailangan sumunod sa pinairal na testing at quarantine protocols. Sa lahat ng mga galing sa red list na sumailalim sa facility-based quarantine sa petsa ng pagpapatupad ng resolution na ito na aking nabasa, you may retroactively avail of the approved testing and quarantine protocols. Kabilang po rito ang France na kung matatandaan po natin ay naisama na natin sa red list effective kaninang 1201 AM base sa IATF resolution number 152-A Samantala inaprubahan din ng IATF ang mga rekomendasyon rekomendasyon ng Technical Working Group Una rito ang request ng Commission on Elections na magsagawa ng nationwide mock election exercises sa December 29, 2021. Pangalawa, tinaasan sa 7,000 ang 2021 annual deployment ceiling ng mga bagong hire na healthcare workers para sa mga trabahong natukoy ng Department of Labor and Employment bilang mission critical skills. Unahin ang mga NARS na ang visa ay mapapaso na sa katapusan December 31. 2021. Sa usaping bakuna, mahigit isang milyon o 1,017,900 doses ng Pfizer vaccine na binili ng pamahalaan ang dumating sa Pilipinas. Sa ngayon, nasa 25.8 million doses out of 40 million government procured Pfizer vaccines na ang dumating sa bansa. Nasa mahigit 95 million na ang total doses na ating na administer ayon sa December 9, 2021 National COVID-19 Vaccination Dashboard. Tingnan po natin ang breakdown ng bilang na ito. Nasa mahigit 54 million ang naka first dose, nasa mahigit 36.5 million ang naka second dose, nasa mahigit 3.6 million ang naka single dose na Janssen at nasa 691,012 ang naka-booster or additional doses. Sa makatwid, nasa mahigit 40.1 million or 52.11% ng target population ang fully vaccinated sa buong Pilipinas. The importance of vaccination cannot be overstated given the emergence of the Omicron variant as a variant of concern. Malinaw po na kailangan nating paigtingin pa ang bakunahan dahil sa pagsulpot ng Omicron. Kaya limang tulog na lang sa 15 ng Disyembre ay magsisimula na ang second round ng ating bayanihan bakunahan.